Hello, mic sound check. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon pag-aanhon taman kay may asawa ka naman kung pagdudumdumon ang naglabay nga mga panahon urugan na kalisang kay ikaw higugmaon. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon pag-aanhon taman kay may asawa ka naman kung pagdudumdumon ang naglabay nga mga panahon urugan na kalisang kay ikaw higugmaon. Salit yan na ayaw ako ang pagbasula kay tinalikdan mo naghanap ak siniba sering ko pa kanina sana ko'y naruruyag pa waray mo ak lingia mas kila makausap. Ayan. Good morning. Yes, yo. Follow naman po ninyo ang ating kaibigang Edwin Erenco, ayan, sa kanyang Facebook page at YouTube channel. Pati na rin ang inyong lingkod, Maestro Waray. Yes, Maestro Waray and Edwin Erenco sa aming Facebook page at YouTube channel. Thank you so much. Shout out po sa ating followers. Salit yan na ayaw ako ang pagbasula kay tinalikdan mo naghanap ak siniba sering ko pa kanina sana ko'y naruruyag pa waray mo ak lingia mas kila makausa kung giniisgan ka sa nimo asawa ayaw la kasina uyaha sa katare paul na sa subong ngan surusag maka ikang sa may pusod sukla nga dangawa ngan harapi hapa di na magisog magtatawa na lang kung giniisgan ka sa nimo asawa ayaw la kasina uyaha sa katre paul na sa sugbong ngan surusag maka ikang sa may pusod sukla ngan dangawa ngan harapi hapa di na magisog magtatawa na lang ikang manta sa may pusod dangawa tibaw-baw aw kun may ka madamdam ayaw paghimang raw
kay mauna ito niya na anak kalipayan. Labi kunim hagkan an puno san paa nadugang agtawa. Labi kunim hagkan an puno san paa nadugang pagtawa. Yes. Thank you so much. Yes, yo. Follow natin si Kuya Edwin sa kanyang Facebook page, Edwin A. Eringco. Ayan, thank you so much.